Tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret File. We're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in Super Pack and Earn Secret File ng ating kabisyo na si Rene Boy. Si Rene Boy na hindi sinasadyang makita ang ano ng kanyang ate. Paano ba naman kasi nag-alala siya sa tunog ng matinding kalabog na narinig niya mula sa kwarto ng kanyang ate? Tapos hindi sumasagot yung ate, malamang talaga sa malamang hihingi ka talaga ng tulong, lalong-lalo na kung wala doon yung mga magulang ninyo. At ang unang hihingan mo ng tulong, yung pinakamalapit ninyong kapitbahay. At ganun nga po yung ginawa ni Rene Boy. Since hindi sumasagot yung kanyang ate at nakalak ang pinto, gumamit ng alambre para mabuksan ang doorknob at nang binuksan ang pinto, biglang boom, tumambad sa kanila ang nakahandusay na katawan ng kanyang ate na nakatapis ng tuwalya. At pagtayo ni ate, biglang boom, natanggal ang tuwalya. At nakita na nga ang monay na may asin-asin pa. Ano ba yung tawas? Charot with harot. Alam mo na ni-imagine ko doon, hindi monay eh. Ang tawag doon, ensaymada eh. Di ba ganun yun? Ensaymada, yung kapag may asukal, yung tinapay. Oh, tawas pa kayo dyan ah. But anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Echo. Hahay, nadulas pala. Pero may effect yung pagdudulas lalo na pag ulo natin ang tatama sa baba. May tendency pa naman na magkaproblema sa utak yan. Lesson learned, mag-ingat next time. Otherwise, kung made in tiles ang sahig, nakakita lang ng bulubundukin at mabuhok na palahiban, na freak out na, tapos kapatid mo pa. Ako nga lumaki kaming magkakapatid na nagtatago ng kanya-kanyang junju. Shout out nga pala sa mga umiihi sa bangketa habang ako'y dumadaan. Akala naman makikita yung junjun nila. Wala naman akong kutsilyo, no? Baka kasi charot, wad harot, dili na ako magtok. Pinagsasabi nito ni Echo. Anyway, eto naman ang sabi ni Sumafi Gerald Pierre. Para po sa sender natin, concerned lang naman kasi siya kung ano nang nangyari sa ate niya. Kaya nanghingi ng tulong ito sa kanyang kapitbahay. Pero siya hindi inaasahan, nakita niya yung hindi niya dapat makita. Pero normal lang naman yun, hindi mo naman sinasadya. Nagtataka lang ako kung bakit lasing ang ating sender habang isinisulat niya yun. Charot with harot. Shoutout po sa Severo family na laging nakatutok sa programa mo. Sumapi Gerald Pierre, gusto niya nga talagang magsulat habang lasing siya. Diba normally gano'n naman talaga tayo, may mga bagay tayo na gusto natin ma-express habang tayo ay nakainom. Kumbaga lumalakas yung loob natin kapag nakainom tayo. Parang may mga nasasabi tayo, tsaka yung mga inner intrusive thoughts natin, parang doon nagsisilabasan kapag lasing tayo eh. Pero depende rin yun. Baka lang talaga gusto nyo lang mag-trip, diba? Sinabi niya lang yun.
sa SPG secret file niya. Anyway, ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Brian Mariano. Good evening sa'yo, DJ Rocky. Masasabi mag-comment ko kay kayo? Renny Boy. Mag-comment Pa rin kayo. ng ate mo Mali mo, makakasali ka rin sa kanila. Joke lang. Wag mo na lang isipin na bastos yung ginawa mo kasi nga, concert ka nga sa ate mo. Tsaka baka paano siya, okay lang yan. Ibig sabihin, good boy ka talaga. Baka kasi na-aksidente yung ate mo, ganyan. Yun lang. Pero, Renny Boy, makakaranas ka rin yung experience ng ginagawa ng ate mo pag may jowa ka na. Okay, share ko naman yun sa akin. Ako naman, maraming beses sa pinsan ko, pero patay mali siya na lang ako. Kasi nga, minsan bukas yung pinto ng banyo, naliligo sila, kaya nakikita ko minsan. Kunyari lang na wala ako nakita, patay mali siya na lang ako. Yun lang masasabi ko, DJ Rocky. Thank you so much, Brian Mariano. Ikaw na-share mo pa yung mga nagaganap sa pinsan mo Kunwari patay mali siya ka dyan pero parang nagre-research ka pa. Parang matindi din ang pagkagusto mo sa iyong pinsan Ibang klase ka talaga, Brian Mariano. Anyway, eto naman ang live commentator natin. Aris Jordan Santos. Go! Magandang gabi. Yun. Ang masasabi ko lang doon, ayos lang yun. Hindi man kasi sinasadya yun. Wala na bang mailalakas yung boses mo? Lapit ka naman sa mic para mas marinig ka pa Kasi parang yung tutuli ko dito sa tenga ko, parang hindi niya na kinakaya. Hello. Go. Yan nga, yung hindi mo naman sinasadya yun kasi concern ka lang sa ate mo. Ang pagkakamali mo lang din siguro is yun, nakita mo lang na yun, nakita mo siya nang hindi mo sinasadya. Kaya today? Kaya naman. Kinakabahan lang kasi. Ba't ka kinabahan sa dinami-rami ng gabi na nagkakasama tayo dito sa booth? Ngayon ka pa talaga kinabahan? Wala kasi akong kasamang nagsusupport sa akin. Nagsusupply sa'yo ng mga salita. Normally kasi nandito yung mga tropa mo. Wala kasi si Mark Gatecho, kaya ganun. Okay. Sige. Anyway, thank you so much, Aris Jordan Santos. Wala ka naman daw talagang kasalanan. Rene Boy, ang kasalanan mo lang talaga ay... Yung nakita mo. Diba? Walang kasalanan, pero kasalanan mo nakita mo. Gulo, diba? Sige na, umupo ka na doon. Thank you so much, Aris Jordan Santos. Bago pa ako maging sabog din, katulad mo. Anyway, ako talaga, pakiramdam ko, pagdating sa mga magkakapatid, wala na talagang mali siya yan. Unless, hindi ka talaga tunay ng anak ng mga magulang mo. Tapos inampun ka lang. Tapos kumbaga, ikaw ay saling ket-ket lang dyan sa pamilyang yan. Baka. Meron ka talagang matinding pagnanasa. Pero mukhang hindi naman ganun talaga. Etong si Rene Boy. Kaya Rene Boy, kung medyo pakiramdam mo, inaalibadbaran ka, na-awkwardan ka, doon sa pagkakita mo sa buong katawan ng ate mo, isipin mo na lang, nanood ka ng yun. Diba? Tsaka ma-proud ka. Meron kang ateng ganun. Nakita mo. At least kung manganganak yung ate mo tapos ikaw yung nandun sa side niya, imbis na yung asawa niya, imbis na yung boyfriend niya, at least, diba? Hindi ka na masyadong maiilang. Mindset ba? Ganun lang talaga yun, kabisyo. Tsaka tandaan mo, nung mga bata pa kayo, pag binibihisan kayo ng mga nanay nyo, tatay nyo, magkakasama kayo, magkakasunod-sunod kayo. Diba? Kapag kayo ay naliligo, halos magkakasabay kayo. Para isahan na lang, diba? Para kayong mga aso. Charot, harot. Diba kung ano yung shampoo ng isa, ano yung conditioner ng isa, yun din yung iyo. Kung ano yung sabon ng isa, yun din yung sabon mo. Normally pa nga, kung ano yung sabon mo sa katawan mo, mukha mo, yun din yung sabon sa puwet mo. Ganon katipid ang nanay at tatay ninyo. So
So ngayon ka pa ba mahihiya na nakita mo yung ganun? Although, of course, we would like to impose boundaries as we are growing in this life, in our journey. At yun naman ay hindi mo talaga inaasahan o ine-expect. The intention was clear. The intention was there. At yun ay matulungan yung ate mo. Safety, security first, than anything else. And you did a great job, Rene Boy, sa ginawa mong yun. Buti na lang din talaga, hindi nag-video yung kapitbahay ninyo. Mahirap yun kapag na-videohan yung tagpong yun. Tsaka yung kapitbahay ninyong yun, hindi mapagkatiwalaan, mahirap din yun. Pero kung yung kapitbahay mo na yun, kasing loko-loko mo lang, tsaka walang pake sa ate mo, okay na yun. Parang kalimutan na lang na nangyari yun. Tawanan na lang ba? Kasi, magkaiba naman yung nakita mo sa nahawakan mo, no? Charot! Darot! O diba? Pwedeng makita, pero ang tanong, mahahawakan ba? So hanggang tingin ka lang, as long as hindi mo napapasok ang kuweba na dapat pasukin, wala kang dapat maramdaman na kaligayahan. Walang success na naganap. Ganun. Charot with Harot. So Rene Boy, hindi talaga inaasahan yung mga ganong klaseng pangyayari. May mga pagkakataon talaga na nakakatawa na hindi na kayang pigilan. So good thing naman, nakita natin, naramdaman natin yung pag-aalala mo sa iyong ate. Kahit na medyo shocking yung nangyari, sana lang talaga ay hindi na masyadong sumama ang loob ng ate mo sa iyo. At kapag sakaling dumating ang parents mo sa bahay ninyo, at malaman niya yung nangyaring yun, tatawanan lang kayo nun. Pero kapag nalaman ng parents mo na may kapitbahay na nakakita sa ganon, yun lang. Baka magpalagay ng CCTV yan sa buong bahay ninyo para alam nila ang ginagawa ninyo kapag wala sila sa bahay ninyo. Oha? So yun lang naman kabisyo. Ingat-ingat lagi and always look at each other. Look at each other nang walang mali siya. Ng ate mo Ay nako. Anyway, Kabisyo, if you wanna share your secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker, still with me, DJ Rocky. And you are listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? 50 years na tayo, Kabisyo, at masayang masaya. Si Kuya, pinsan kong si Reynold Guillama, Pidong Guillama, sina Kiko, Desiderio Ualog, Dodong Gonzales, na panigurado, hindi lang Mona yung nakita, ensaymada at tasty pa. Mabuhay kayong lahat. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG, as in Super Pagner Secret 5.